So guys, dito tayo sa bahay ni Shot G. So, please like, subscribe, and notification bell my channel, Mang Jose Prank TV. So, nandito ako sa bahay ni Shot G at gusto ko niyong pakilala kayo sa kanya. Bahay ni Shot G. Shotgun in the motherfucking house. So guys, kung kilala niyo to, bata ni Francis yan to. Since 1990, siya yung nag-champion sa Itbulaga ng Rappublic. So mga hindi nakakilala, ako nga pala si Shotgun ng 9mm, finalist ng Republic of the Philippines, Grand Champion ng Lunch Day, Myra Cup, Rapa Cup, way back 1990s pa yun. So abangan nyo, may gagawin kami ni parang Mang Jose sa YouTube channel niya, yung team song ng Mang Jose. Abangan nyo yun dahil matindi gagawin namin para lang sa YouTube channel ni Mang Jose. Suporta tayo sa kaibigan natin to. Guys, share nyo Ngayon kami magbahala nito kasi kababata ako to, pare. Ayan. So guys, abangan yung channel ko. Lalabas, mag-release kami ng mga kanta para sa channel ko. So, coming soon na yun. So, tulungan natin to si paring Michael. Like and subscribe. Hit the notification bell. Alright? Okay. Peace. Peace.